Ali, masih sila batay. Ani, nag-remake lo. Ano, mumulay kini, panakpan nyo rin tayo. Katulin. Marlene! Iluluto mo, nag-remake lo. Bigbabay nga suklin mo kano. Iluluto mo. Gawin mo nga suko. Ito ang aktwal na kuha ng cellphone video na naipost sa Facebook ni Nicole Licongco, residente sa Barangay Madapdap, Mabalacat City, sa pagbaba ng maitim na usok mula sa Sunrise Crematorium na nasa compound ng Sun Life Cemetery. Tanghali ito nitong nakalipas na September 25, kaya kitang-kita ang pagkalat ng usok na bumaba sa kabahayan na inakalang may malaking sunog. Mula sa kuha ng drone video, makikita na hindi malayo ang likurang bahagi ng chimney ng crematorium sa residential area ng Madapdap Resettlement Area. Kaya sa tulad ni Mang Junior Enriquez na nasa loob lang ng bahay dahil sa pandemya, para raw silang tinapa na pinauusukan tuwing may sinusunog na bangkay ang crematorium. Minsan, miinom ako ng kape dito. Isang higop ko pa lang. Tapos nakita ko yung makapal na usok dyan. Natakot ako. Tinapon ko yung kape ko. Tapos sabi ko sa mga apo ko, at saka sa mga anak ko, pumasok kayo. Kasi yan, kahit anong sabihin nila, ay sakit pa rin yan. Bitbit ang pinagkaisa ang petisyon ng mga magkakapitbahay, desidido daw si Bang Enriquez na ipahinto sa barangay ang operasyon ng crematorium. Dahil kahit sabihin man umanong may permit to operate ang negosyong ito, kung nakapamemerwisyo naman, dapat itong papanagutin. Ipapasok pa lang po to. Bibigay pa lang sa barangay to. Kasi nga, halos lahat na kami rito, naaalarma na kami. Paano, bakit ba? Kung siguro magkakaroon kami ng sakit dito, tutulong ba sila? Sigurado yan, hindi. Ayon kay Enriquez, bukod sa usok sa crematorium, nangangamba rin sila sa point of entry ng mga sasakyan ng puneraryang naghahakot ng bangkay ng COVID-19 patient na idinadaan pa umano sa kanilang komunidad. Hindi naman itinanggi ng pamunuan ng Sunrise Crematorium na nanggaling nga sa kanilang pasilidad ang maitim na usok na inirereklamo ng mga residente. Nanggaling po talaga dito sa crematorium yan, sir. Inamin ko naman po yan. Katwiran ng officer in charge na si Albert Alcantara, hindi naman umano sana ganun kaitim ang usok, ngunit dahil hubot-hubad ang bangkay na nakasilid sa body bag, ay minabuti nila na isama na itong sunugin. Kaya po siya nagkaroon ng ganyang usok dahil ang body nakahubad. Nakahubad. Nakahubad po siya. Nakalagay siya sa cadaver bag. Gusto ng pamilyang makita, hindi na namin pinakita dahil nga nakahubad yung body. Hindi na rin umano ito ang unang reklamo sa kanila, ngunit sa usapin ng pagtalima sa mataas na chimney o labasan ng usok ay nakasunod naman daw sila sa standard. Bali, itong reklamon to, ano na to pangalawa. Kaso, yung una naman kasing reklamo sa akin, about chimney lang, masyado daw mababa. Alright. And then pinayagan ko, binigyan ko sila ng option, pinataasan ko. Kompleto rin daw sa permit ang Sunrise Crematorium mula sa Barangay, Department of Environment and Natural Resources o DENR at City Government ng Mabalacat. Nito lamang umanong Hulyo sila pinahintulutang mag-operate. Samantala, ayon kay Engineer Susan Santiago, hepe ng Mabalacat City Environment and Natural Resources, kahit na may permit ang naturang crematorium, may pananagutan pa rin ito kung nakakapamerwisyo na. Kahit naman po allowed silang mag-put up ng business doon, kung epekto naman ng hindi maganda sa mga constituents po o sa community, kailangan po magkaroon sila ng preventive measures para maiwasan yung mga yung mga negative effects within the community po. Samantala, gray area naman daw sa pulusiya ng mga crematorium at DENR ang pagsunog umano sa mga bangkay na suspected o COVID-19 cadaver dahil mula sa guidelines ng DOH ay hindi umano pinahihintulutan na ilikas pa ito sa cadaver bag. Oo. Actually, nakipag-coordinate na po kami sa DENR regarding dyan. Kung ilalagay po natin sa tamang pag
kinremate yung tao, dapat yung ano lang, yung body lang, walang kasamang anong tawag dito, yung mga bags. Tiniyak naman ng sentro na kanilang iimbestigahan ang sukat ng chimney ng crematorium at ang operational procedure nito upang mabigyan ng solusyon ang daing ng mga residente. Paolo G. Santos, CLTV News.